Target sa mga sundalo sa 89th IB sa Philippine Army ang mga estudyante sa high school sa Santo Tomas, Davao del Norte. But nila kining iedukara pinaagi sa Youth Sector Engagement Campaign kung asa itudlo kanila ang kaayuhang gihimo sa gobyerno. Sukwahi sa ginapasiatab sa rebeldeng grupo nga pulo sa pagpangdaot lang sa gobyerno ang gigamit nila nga taming aron makaengganyo og batan-on nga mosulod sa ilang kalihukan. Nakig-alayon sab ang mga sundalo sa Department of Education alang sa programa. Dahil sa layunin ng pamahalaan na masugpo ang insurgensiya, ang ating kasundaluhan ay patuloy na sumasagawa ng mga campaign. Of course, ito'y tinatawag na follow-through ng pagkatapos na napasurrender natin ang armed group sa area of responsibility ng 10 Otter Raptor Brigade na pinanguluhan ni Brigadier General Concilieto Pejicla. Of course, the 89th Infantry Makatao Battalion, headed by Lieutenant Colonel Donald Pigapod, ay patuloy tayong nananawagan sa mga kabataan. Kaya gumagawa tayo ng mga campaign na tinatawag nating Youth Sector Engagement Campaign at ang layunin nito ay para maimpormahan ang mga kabataan sa tinatawag nating youth infiltration na ginagawa ng mga NPA sa loob ng paaralan. Ako'y nagpapasalamat sa 89th Infantry Battalion sa pagkakaroon ng ganitong programa na isang pagtitipon sa mga kabataan sapagkat ito ay malaking tulong para naman magkaroon ng kamalayan ang ating mag-aaral tungkol sa isang mabuting mamamayan na kung saan ang 89th Infantry Battalion ay nagbibigay ng tulong sa pamamagitan na hindi lang pala sila doon sa combat operations, kung hindi, they are reaching out to the civilians na matuto naman ang ating mga kabataan na maging responsable, lalong-lalo na sa pagiging isang mabuting mag-aaral. Aron mas kumbinsido pa ang programa sa mga sundalo, gihimo nilang speakers sa programa ang kanhi opisyal sa NPA nga misurrender na sa gobyerno. Very important no ang activity ngayon kasi nga kung babalikan natin yung nangyari sa area ng 10 Uttered Brigade, ang area ay insurgency free na. So nasa stage na tayo ng sustainment at maliban pa doon kailangan na ang partisipasyon ng mga kabataan ay pinakamahalaga dahil sila ang pinaka-vulnerable sa recruitment ng CPP, NPA, NDF. So, dahil sila yung pinaka-vulnerable, sila dapat yung isa sa bigyan natin ng priority na ipaintindi sa kanila kung ano ang proseso ng recruitment at kung paano sila dapat hindi pumayag at dapat nilang babagan ito. Kasi nga ang source ng NPA cadres ay mga kabataan. So, dahil nasa sustainment na ang 10 Uttered Brigade sa kanyang Peace and Development Campaign, kailangan na ang mga local government units at ang mga Armed Forces of the Philippines at mismo ang sambayanang Pilipino. Nagtuo ang mga sundalo nga pinaagi sa ilang kampanya alang sa mga batan-o na maglisod na o kumbinsi ang NPA sa mga ideolohiyang ilang tami nga aron na malingla ang kabatan-unan. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe.